Ayan, isang magandang araw sa lahat mga sangkay, madi-padi. Ayan. Ayan, update po tayo sa ating pinapagawang bahay. Ayun. Medyo talaga na busy tayo. Ngayon, kararating lang natin sa trabaho. Pero siyempre, kailangan na naman natin mag-upload. Kasi nga, 4 days na yung ating upload. So, ayan, update ko po kayo sa aking bahay. At malapit na matapos yung ating division naman yung ginagawa ngayon. Ayan, ipasilip ko sa inyo guys. Ayan, salamat sa inyong panonood. God bless! Aduh mama, ada cewek bajuet yang bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Ayan guys, nakita nyo na yung aking update at medyo natagalan tayo no? Kasi nga busy talaga ako sa trabaho guys. Grabe. Ito kararating nga lang natin no. So malapit na matapos siya. Ating division. Siguro by this week tapos na yun. Ito naman tayo sa baba. Ating ipapatayos na naman yun. Salamat tayo kay Lord at sa mga blessings na nagbigay. At nagpapasalamat din po ako sa inyo, Lord God, sa mga taong sumusuporta sa atin. Sa patuloy nilang panonood at pagsubaybay natin. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po. I love you all. I love you so much. Mwah! Bye-bye! See you po sa aking lagi niyo po please like and share para updated po kayo sa mga aking mga video. Salamat po. Bye-bye.